So ito yun, no? Car number 15. 15. Okay. Seat number 1 dash E. Alright. So ito na yun. 17, platform 17, and then car number 15 tayo. So pasok. Pasok sa banga. Akit na tayo. Okay, akit na tayo. Okay. Ayun, platform 17. Okay. Platform 17. So, pero mamaya pa tayo, no? 3 o'clock yung 3 o'clock pa. So, yun. Dito lang muna tayo. Aha, aha. Ayan. Okay. So, ito yun. Ito yung ito yung sasakyan ko mamaya. So natin ko yung yung car number 15. Okay. So car number 15. Natin natin. Mga ba pala? Unahin muna natin sila. Patayo, ayun o, 12 7, so move tayo. Okay. 12 okay, 13 saan na may upuan? 13 ayun may upuan. 14 pa rin. Ay, layo pa. 14. Doon pa. Ito. May po dito. Actually, meron din po dito. 14 po. 14. Dito ako sa akin. Pumunta tayo sa loob. May kainan ko na dito.
Car 15. Car 15. Car 15. 160. Okay. Sige. So, board na kami dito. Hintay lang natin. We're leaving Tokyo now. Okay? And ito na yung pinaka last na natin makikita ang Tokyo. So, ayan. Sara na yung pinto. So, we're about to leave. Susunod na. Okay. Okay, so alis na tayo guys. Ayan na. Bye Tokyo! Bye Tokyo! We're leaving. We're going to Osaka. Okay.
yan. Hindi ko lang alam kung mag-stop siya rito. Is this the first stop? Shinagawa. Let's open this way. Oh yeah, no, the first stop is Shinagawa. So this is Shinagawa station.